Welcome back to our YouTube channel. Today, ipapakita namin sa inyo ang aming apartment. Nakatira kami sa isa sa mga properties ng Skyline Living dito sa Hall area sa Gatineau, Quebec, Canada. Malapit lang kami sa bus stop, so accessible lang ang transportation. Meron silang 5 building at sa bawat building ay merong 8 floors, pero hindi ko na alam kung ilang unit bawat floor. And with regards sa rent, medyo mahal siya compared sa iba. Pero sulit naman kasi all-in na siya maliban sa parking fee. All-in means kasama na sa rent ang hydro at electricity, so kahit mag-aircon or heater ka buong araw, carry lang. Buti na lang may elevators bawat building. Kasi 8 palapag siya eh. Kung wala, hihingalin ka talaga pagdating sa 8th floor. Nakakaloka. Ito naman ang aming main entrance. High-tech to. Dinisenyo to para sa mga disabled at matatanda. Pero talagang useful siya, lalo na pag madami kang dala. Ayan, i-press mo lang yung button na yun, magbubukas na. Then, pwede mo ring i-push lang yung door, mag-open din siya. May intercom bawat building, kaya pag may bisita ka, i-dial lang niya yung building at unit number para makapasok siya. So, no need nang bumaba para ipagbukas siya ng door. I'll show you guys. And then 9 ayan, nag-open na siya. Sa mga tenant, meron namang 2 key cards na binibigay. So talagang hindi ka basta-basta makakapasok dito sa building kung hindi ka dito nakatira. So itatap mo lang ang key card, then pag nag-green na yung ilaw, pwede mo nang buksan ang door. Ayan, nakabukas na. Meron din palang gym at swimming pool. Ang property, ayan, focus natin. Open siya sa lahat ng tenants. For kids naman, may park na malapit sa property. Pero open ito for public para hindi naman sila maboard. Yan.